Okay, magtos kay. Maniutos kami. Maniutos ka ninyo. Narado yung. Okay. Nara man kita kusgan no. Kana naka-orange kana bulagag buhok. Lahat. Pada sa kana ko mama ba. Nagdala na ikaw stand di ay? Oo, naman kayo pala yung stand eh. Oo? Kung nakakapagyo ka, hindi mo, may mae. Di man sila. Pwede sa taas sila ba? Sa tutuyo ka na dito lang na. Ay, na lang. Ano lang. I want mushroom. Hindi mo, di man mga kampo kaya na parang tamay mo mo. Pwede mo sa mga ilang isang dalawa. Okay, let's go. So, nagpunta ka lang yun. Hindi mo, utag yung sito. Hindi. Ito na kong suggest sa una na dili sa pagkunsagihan, kita mo pagkustura dili sa pagkunsahan, kita sa tatay boy pa. Paligya pala. Okay na, ano sa kano na lang. Problema mo ba? Kaya kinindit niya tayo mali. Hindi ka mga. Pero siya nga, doon na mag-building. Mawala na. Presyo na lang galing ng basukira ng mga kapitbahay. Pinagkatawa na, hindi na siguro. Pali-pali ko na yan. Kira?
Ito ba? Ito yung mga kambali. Lagi? Extension sa ilang balay. So, dito na piso. May universe. Magbalik na pamahaw. Sukat na. Nagkulang to ba? Sa din ang ikaw, ma? Mais, ma? Ikaw din mo. Agad ba? Agad ang kuha? Mais dia. Hindi, lamin. Gani. Lumab na ang tagusap ko. Lain ang tanan na. Kita mo mga pagpinimbang tumagal mo. Magana din ako. Kami din lang sa Ay, mga pagkalungat. Dahil, yun sa nang naglungag mo naman, basa-basa na. Diboyok mo na, wala yung dipakata. Hindi, dipakata mo. Pakata na yun. Kanya, pag yung kata, pagkata na kayo na yun, trauga. Dahil pakata. Ilang minuto. Tama, di ay kay imo gidong pagkataon mga pila ka duha ka minuto din baliko ng bukay. Mao di murag basa-basa. Taka, ayaw kayo balik. Ano yan? Wala may doktor. Wala doktor. Wala kay kanan doktor. Kamu sekarang nanti kayak lupa anak, ada guys. Itu kan. Sama ini kita sekalian.
galing ang galing pagbulit. Basta ba ito? No, si pamahal, mga trabante ah. Tapan pa yan. Muna nalaka ano mo yung bugasa. Nice. Kana lagi bahaw, hindi ka makabukol. Pero may nagrental og puti, ugas puti, nice puti, ang yellow, rag sikiri. Pagina. Nanawagan siya rin sila. To! Yung may nagpapalagay May pailis ka lang. Liyak ya! Dati ba, may yung bumay. Kaya Rose. Kapag kung naging mo na ba? Nakita pa rin doon? Mate. Murag keper karon ba? May gani kay gidala ng tuba to. Ang tuba, ito nagdawa to, ano ka kan? Mo ba? Tingkuha kay gabon. Ang susol? Ginalaw pa malupit sa kuwan. Tol, ngayon pa kami dito sa resort. Na? Lutuan mo lang mo dito. Ginalaw sa magpalit o ka ng magpalit dito o ka ng Bisaya ka manok na Lutino niya. Kailangan na nilita ng to. Kailangan na nilita. So yun, Kaya mahapon, balik ko ang kasi kanilang 8 pa. Sa nila, Nag-iwit na. 8, 9, 10. So, ano ba yun sa bubot? Okay, Kapit to. Wala na ito sa airport. Hindi, kami po wala. Pero mo sa airport yun. Take up this way. Ay, Jun! Bakod! Otso na yung jeans. Otso, Nuevin James. Si Mama. Paano na ito ni Mama? Hindi na ito ni Mama. Sabi sa ulo nilo. Kuha na ta, Sabado na sa apas. Ay, laro na kuha na eh. Sabado, gawin pa rin. Domingo ka ulit. Kami, ikan tayo. Ito na may dito na tayo. Ano bilis ka ba to? Gikan sa'yo. Ako yung panawan. Ako mga ligat. Sabi niya ba? Binyo dito. Sa tanong pa niya. Binyo ko sa tulog. Bahala na eh. Okay. So, pati na ng taon na gan. Pata na yung dismili mo. Ang wala na. Sige na isunod. Ito ala dito ulit pala siya eh. Ilan kami? Pwede lagi siya dismil. Ikaw, paano lang? Bulong hindi sa kuha na ito. Ako ron din ako. Sakahin ko kada gabi eh. Sakahin ko ang room kada gabi eh. At tagsan, nasa kita na. Tagsan na. Iya, iya ka. Ay, bakong na to. Ay, namuli si vlogger din eh. Ano pagdala ko? Ikan, morning gakuman sa mga kontaran ba? Yourself. Ulog ba? Oba, kama. Kani ulog. Barely sa buntag. Rumor-rumor kayo mo ni Day. Barely sa buntag. Bukikan. Ay, ay. Burn cut down. Ah? Dahil sa Adlaw. Dahil sa Friday tambal. Ay, Sunday ta sa Sunday ta muli. Sabi na. Sana, magbanta na. Bumili na natin yung gusto. Toltol na ganito. Ano pwede na? Mapot na ako. Ikaw. Mantikaw? Sige, mga katut sige. Dinala ko putlo no sa... Kuwanto, stand. Oh, ako man. Nakoy nana? Ha? Nakoy nana? Ako yung dala sa kasa, kay kapo kay si Bitbit mo. Bawa? Naya ko nana, yapon. Ba? Pahala mo ang Ah, wala man niya. Ibilin. Naya ako dito, naya ako. May bilin ako ni. Ihatan ako ni kaning tripod. Mga katut sige ako ibilin ihatan ako ni ba. Sa giya. Bye.